Lipstick on my cigarette. Hello everyone, I'm Jing and welcome to my channel. And to those who are following this video, yung mga nag-aantay, here is it. And I'm making this video right here inside the bedroom. So, pasensya na kayo kung ano yung mga makikita nyo. Anyway, I thank you so much sa mga friends ko na nagpakita ng interest, nag-subscribe sa YouTube channel ko. Oh, you're so adorable. I love you. And, okay, here, nag-iisip talaga ako kung paano ko ipapaliwanag sa inyo ito in a simplest way para mas maintindihan ninyo. Kasi, as I promised, sabi ko sa inyo na gagawa ako ng video explaining about spiritual awakening. So, kasi diba, sa previous video ko, sinabi ko sa inyo na spiritual awakening was the big reason bakit hindi nyo ako nakita sa limelight. Hindi nyo ako nakita very active sa social media. Which I used to do, na very active ako and very outspoken ako. Lagi niyo ako nakikitang nag-update ng mga postings ko. But for the past more than a year, you haven't seen me very active. I was very, nagtatago ako. So yun, kaya sinabi ko sa inyo na I have been through the process of spiritual awakening na medyo nahirapan ako. So, kaya hindi mo na ako nagpapakita sa inyo kasi I spent more time spending myself. Kinilala ko muna at inalam ko muna at marami kasi akong mga katanungan sa sarili ko na hindi ko maintindihan. So, I really spent much time for it para makita ko or makakuha ako ng mga kasagutan. So, here, spiritual awakening. Ano nga ba yan, Jing? Disclaimer lang, what I will be telling here is solely based on my experiences. It has nothing to do with the experiences of other people I met around. So, experiences ko lang talaga to. So, kasi naniniwala ako na spiritual awakening is very individualized process. Iba-iba. So, iba yung experiences ko through the process as I went through the spiritual awakening. Iba din yung iba din yung magiging experiences ng ibang tao na nasa awakening din. So sa akin, ito yung mga sasabihin ko base sa mga karanasan ko. And kaya you can compare kung ano yung mga ano yung mga naranasan nyo sa mga naranasan ko kasi iba-iba tayo. And I respect that. I respect you all. So ito spiritual awakening, pag sinabi kasi himay-himayin muna natin kung ano yung ibig sabihin ng salitang spiritual awakening. So, pag sinabing spiritual, as I told you in my previous video, spiritual is higher than physical. Right? So, sinabi ko na sa inyo na dito yung physical, dito yung spiritual. So, higher siya. So, later on, as gagawa ko ng video, we'll be explaining a little bit deeper kung ano ibig sabihin ng physical consciousness at anong ibig sabihin ng spiritual consciousness. Okay? So, pag sinabing awakening from the word itself, kung Tagalogin natin, pagkagising. Kung sa Bisaya, nakamata. So, yan. Pagkagising. So, pag sinabing spiritual awakening, pagkagising ng ating kamalayan sa mataas na antas ng na level ng kamalayan from here to here. So nagising tayo. So kasi matagal tayong nabuhay na yung mga thoughts,
and beliefs natin ay hinubog dito sa physical na consciousness. Ito yung mga thoughts and beliefs natin na na-acquire natin at na-practice natin sa buhay natin through sa school na napag-aaralan natin, through sa mga religions and anything, basta yung mga beliefs natin na nakukuha natin at pinaniniwalaan natin dito sa physical na world. Yan yung physical consciousness. Pag sinabing physical consciousness, it's more on from outside to inside. Yung mga nakukuha natin na mga mga thoughts and ideas from outside na pinasok natin inside in our heart and inside in our mind. So yun yung sinasabing physical consciousness. Anyway, I will be discussing all these things later. And pag sinabing spiritual consciousness, it's more on the consciousness that we get from the inside to outside. So, ibig sabihin, the way how you look at the world, the way how you look at these things from your inside perspective, sa sarili mong pananaw, based on your level of kamalayan. So yun ang pagkakaiba ng physical at spiritual. Kasi ang physical from outside, pumasok dito sa buhay natin, sa puso at isipan natin, kaya nagiging ganito tayong magsalita, ganito tayong kumilos, ganito tayong makihalubilo sa kapwa natin. Kasi galing sa labas yan. Kasi hinubog tayo sa physical world. So yung spiritual is more on the way how you look at the things, the way how you see the universe, the way how you see the world is from your inside na pananaw, na kamalayan na galing dito. So ito yung lalabas sa iyo. So yan ang ibig sabihin, ang kaibahan ng ng physical at spiritual consciousness. So spiritual awakening basically ay ganun yan. So in a simplest way of explaining it, spiritual awakening means a deeper awareness, malalim na kamalayan, hindi simpleng ang alam mo lang ay dapat kumain ka para mabuhay ka. Ganun lang yung basic na natin, basic ng concept natin. Bakit tayo kakain? It's for survival, right? So, pero pag nagiging malalim na yung pag-intindi mo diyan, magkakaroon ka ng maraming questions. Magkakaroon ka ng maraming questions and pwede mong isipin or maiisip mo na, why do I need to survive? 'Di ba? So, mas malalim na yun from eating something in order to survive, yun yung physical na consciousness natin. So, into a question of why should I survive? So, yun yung parang spiritual. Medyo mataas na na antas ng katanungan mo na kailangang magkakaroon din ng kasagutan na medyo mataas din at medyo malalim. So, spiritual awakening basically is a deeper awareness. Medyo malalim na kamalayan. So, yan. Pag sinabi kasing spiritual, ibig sabihin kasi niyan ay from here, it will bring us closer to the union of divinity. Actually, it's the concept of divination or whatever, but I don't want to talk about religion or whatever. No. Ang sinasabi kong divinity or divination is the divine version of you. So pag sinasabing divine, it's pure light, yung puso at isip mo, walang iba sa kung ano tayo before.
So it will the spiritual awakening will bring us closer to the divine, or to the divinity of your own version. So later ipapaliwanag ko din yan. So so hindi naman sasabihin natin na magiging banal ka or whatever ka. Merong version sa'yo, more than this physical body, meron tayong shadow, yung sinasabi ni Carl Jung, na psychologist, renowned psychologist and philosopher, na a person has a shadow, at yung shadow natin ay yun yung kinakalimutan natin or dinidisregard natin, ayaw nating tanggapin, but it's a part of us. It's a part of us. So yung shadow natin, itong spiritual awakening will bring us to the oneness, sa pagkakaisa, ay unison, pagkakaisa ng sarili natin sa physical na level, and to the higher level of ourself. So magkakaganyan. So mag-unite yan, magsasama, mag-unite, magiging one. Kaya ang sinasabi lagi sa spiritual awakening, ang main description is oneness, a unison. So it will bring us closer. Yung spiritual awakening, yung magiging tool, yung magiging sangkap para mapapalapit tayo at magiging isa tayo sa divine version of us. So yan lang muna. And kasama na dun yung shadow na na sinabi ni Carl Jung, na meron tayong shadow na dinidisregard natin, inaayawan natin, but apparently meron yan. And so through the process of awakening, kasama yung shadow na magiging isa sa atin. So yan, hindi masarap ang pakiramdam sa actually awakening is a very napakaganda. Maganda siya, kasi you will be able to to learn more about yourself. Maiintindihan mo yung sarili mo maiintindihan mo na yung sarili mo pag nakaano ka na, pag naging okay ka na. If you are awakened, you will feel different sense of happiness. Mararamdaman mo yung kaligayahan mo, yung happiness mo. It's not because of other people, it's not because of things outside you, but mararamdaman mo yung happiness deep within. Hindi yung happiness mo hindi reliant sa mga bagay or sa ibang tao. It's more on internal, and it's really a promising feeling. Masaya, maganda. Yes, maganda. Maganda talaga. But may flip side dyan, through the process, kasi bago mo maramdaman kasi yung ganyan, may flip side yan. Meron kang mga pagdadaanan, kasi nga yung consciousness mo or kamalayan mo before na hinubog ng outside world, ng universe, magkakaroon ng contradiction yan doon sa consciousness, higher consciousness mo dito na level sa spiritual. So magkakaroon ng struggle yan, kasi magbabump through the process. Pagpaakyat ka na, pagkaganyan, magbabump yan actually, magkakaroon ng friction. So hindi ganun din ka
although masaya talaga, maganda yung feeling pag awaken ka na. But through the process, you will really have to enjoy. You will really have to, to endure different experiences na medyo hindi komportable. So, others, yung mga emotional struggles nila ang sa kanila, medyo nahihirapan sila. Others, psychological, and others, yung mga na-experience nila na broken relationships, mga ganyan, yung mga pinagdadaanan marami. So, sa akin, sa part ko, yung nakapag-trigger sa akin is when my dad left us 2 years ago. So, yun, yun yung naka-trigger sa akin na bigla akong, parang, I don't know how to explain it, basta yun yung naka-trigger sa akin. Maraming mga experiences eventually na yun yung magtutulak sa'yo to learn more, to discover more, to explore more. And kahit masakit yun, through the process, kasi nga nag-i-explore ka, kasi marami kang katanungan, why, what ifs, and what, and how, lalo na yung how. So, bakit ganito? Bakit ganito yung kapalaran? Magdadrama ka. Bakit, sa mga bigo dyan na wala pang mga forever, parang sasabihin mo, bakit sila ang saya-saya na nila, nakakita na sila ng forever, bakit ako hindi pa? So, mga ganyan. So, mayroon kang mga hinanakit na bakit life is so unfair, ang unfair naman ng mundo, bakit yung ibang tao masaya, bakit ako hindi? So, yun, yung mga examples na ganyan, yung mga experiences mo. So, pag nagtatanong ka na, when you start asking, there is something more than this, na magtatanong ka, bakit, ano, at paano, yung mga tanong na magsisimula sa mga ganyan. Eventually, you will go through the process of seeking answers to your questions. And pag nakakuha ka na ng mga kasagutan doon sa questions mo, magle-level up ka. Tataas yung kamay. Ganito pala yun, ganito pala yun, ganito pala yun. So, yun, matuto ka, makakakuha ka ng mga lessons from your experiences through the process. Okay? So, hindi lahat ng parte sa buhay ay masakit. Minsan, ang sakit ay sa likod nun ay may ligaya, may liwanag. O, diba? So, yan, ganyan. So, yun yung hindi siya ang process ng spiritual awakening. Yung iba mabilis lang, wala siyang certain na pattern kung kailan. Others, sabi ng iba, ang awakening daw nila, yung struggles nila na in-endure nila, it took them a couple of years, like 2 years, 3 years, 4 years, and more. Medyo matagal sa kanila. Meron din namang mabilis lang. So, depende kasi talaga yan. Sa akin naman, siguro, I'm still in the awakening process kasi marami pa naman talaga din akong dapat malaman. Pero, medyo lumampas na ako dun sa phase na, yung sobrang hirap ako, yung tipong ayoko na sa mundo, yung alam mo yun, yung gusto mo nang mawala and mag-disappear kasi nga parang hindi mo na maintindihan yung buhay mo, kung bakit ka nandito, ano yung purpose ng buhay mo, bakit mo ginagawa to, basta parang gusto mo nang mag-give up. So I have been through that and okay na ako ngayon. So I'm still in the process of awakening. Hindi ko pa masabing totally awaken ako. I'm still in the process of it, but at least nakalampas na ako dun sa pinaka sinasabi kong crucial stage ng awakening ko, yung tipong ayoko na sa mundo.
Yun. So, yun ang ano, yun ang ah, yun ang flips ng ano ng awakening, but eventually spiritual awakening is so ano masaya, maganda pag ano pag medyo nakalampas ka na, kasi marami kang matutunan eh. Kaya nga sinabi ko sa inyo, magbabago yung ano mo, yung pananaw mo sa buhay. Magbabago yung pananaw mo sa buhay pag ano pag ano ka na, pag nasa spiritual awakening ka na, kasi marami kang madidiscover, marami kang mga self-realizations na, oh, akala ko ganito lang ako, pero through the process, may mga marirealize ka, you will come out with realizations na, oh, I can do this pala. I have this capability pala na magagawa tong ganitong bagay, in which hindi mo maisip since na nagkaroon ka ng ano ng isip ng bata ka na kaya mong gawin. So, yan, it really makes you feel good. It makes you really feel empowered. Yan, sabihin ko sa yung empowered, kasi dati naman kasi talaga ako yung prinsipyo ko sa buhay, alam niyo naman kasi ako talaga napalaban ako. So I always consider myself as empowered woman, kasi alam ko yung karapatan ko. Alam niyo yan. I have been so vocal about my advocacy about women empowerment. So alam ko na I am an empowered woman, kasi alam ko na kung ano yung alam ko kung paano dapat ako i-treat dito sa society, and alam ko yung karapatan ko bilang babae, bilang tao at that level. I am empowered kasi alam ko yan. So yung sinasabi ko ngayon, empowerment, it has nothing to do with the empowerment on the basis of the concept of femininity or women. It's more than that. So, kaya masasabi ko ngayon na, nakaka-empower din talaga pala yung spiritual awakening. Kasi nga, ang dami nating malalaman at marirealize. So, empowered ka na, basta iba yung feeling eh. Hindi ka yung tipong nga na lang. Kasi sa process ng ng journey mo, ng awakening mo, marami kang nakukuhang idea eh. So marami kang nare-realize, nai-internalize, and doon ka makakakuha ng mga lessons, the way how you look at, the way how you see the things, the way how you see the situation, the way how you see the conditions, the way how you see the world, the way how you see the whole universe. So yun yung sinasabi kong from inside to outside, yun yung sinasabi kong spiritual. So it has nothing to do with spiritista ako. No, I'm not, kasi I don't know how to do that. Na in the concept of sa mga ganyan sa Philippines. No, hindi. Ang iba yung definition ko when it comes to spirituality. It's more on higher consciousness. So you don't have to do this and do that, katulad ng mga ginagawa ng iba. So no, it's more on your consciousness, and then your consciousness will direct you to something na magagawa mo na hindi mo naisip na kaya mong gawin. Oh, diba? Bongga yun. So, yeah, for now, ganito lang muna, kasi baka the more I talk, the more na mawiwindang kayo, kasi hindi mo ako maiintindihan. So, okay, ganito na lang. If you have questions and comments, please write it below, and click the button sign to subscribe this channel, and pwede kayong mag-leave ng comments kung ano yung gusto mong pag-uusapan, or kung ano yung tanong nyo, para I can have my idea kung ano yung sasabihin ko sa inyo, kung ano yung i-discuss ko sa inyo. Alright? Thank you for watching. Bye. God bless you all.